Uy, andyan na pala kayo. Sorry, nanonood pa kasi ako ng paborito kong mga palabas. Kayo ba? Bago kayo na humaling sa K-drama, western series or shows o bago na uso ang Netflix at syempre, bago kayo tumutok sa aming channel, ano ang paborito ninyong Pinoy shows? Isa ka bang kabayan? O isa ka sa mga madlang people? O kasama ka ni Lola Flora na ipinagdadasal ang kaligtasan ni Cardo? Alin kayo sa mga yan? Kung wala, baka naman kasi isa kayong kapuso o kapatid. At wala namang problema doon dahil ano't ano pa man, kapuso ka man o kapatid o mas trip mo ang Netflix, sigurado na marami ang tumatak sa atin na kapamilya shows. At sa likod ng lahat ng ito, ng nagniningning na mga artista, blockbuster movies at high-rated telenovelas ay kahanga-hanga at nakakaantig din ng kwento ng pamilya sa likod ng ABS-CBN. Kilalanin ang Lopez family, the Phoenix family that rises from the ashes. Ang Lopez family ng ABS-CBN ay mula sa maimpluwensyang pamilya ng mga Lopez sa Iloilo. Sila ay tanyag na pamilya ng mga hasyendero na nagmamay-ari ng malawak na sugar plantation. Nag-umpisa ang pamilya Lopez kay Basilio Lopez, isang mestizo de Sangley o isang Chinoy mula Haro, Iloilo. Gaya ng ibang mestizo de Sangley noong 1800s, si Basilio Lopez ay isang simpleng merchant. Ngunit bilang isang Chinoy, hindi Lopez ang orihinal na surname o apelido ni Basilio. Nang mamatay ang itinuturing nitong master ay inadapt ni Basilio ang apelido ng kanyang master na Lopez. Ipinaglaban niya sa Spanish government ang kagustuhang ito at tagumpay naman siya. Dito na nga nag-umpisa ang Lopez clan ng Pilipinas. At bukod sa pagiging merchant, may hilig din si Basilio Lopez sa pagbili ng mga lupain sa Haro, Iloilo. Dahil dito, naging maimpluwensya siya sa bayan at kinalaunan naging kabeza de barangay noong 1842 at gobernadorsilyo ng Haro, Iloilo noong 1849. Nagkaroon ng 16 na anak sa asawa nito na si Sabina Halandoni at dahil sa yaman at lawak na impluwensya ng pamilya ay afford ng mag-asawa na pag-aralin ng kanilang mga anak na lalaki sa mga prestihiyosong universidad sa Maynila. Isa sa mga anak nila na nakapag-aral sa Maynila ay si Eugenio o Kapitan Eugenio, ika-4 sa 16 na anak ng mag-asawang Halandoni at Lopez. It was Basilio Lopez who founded the Lopez clan, but it was Kapitan Eugenio and his sons, grandsons, and great-grandsons that put the Lopez clan on the helm of influence to the years that will come. Si Kapitan Eugenio lang naman ang lubos na nagpalago ng sugar plantation ng pamilya. Iniwan nito ang pag-aaral ng abogasya sa University of Santo Tomas o UST noong 1859 para mag-focus sa plantation ng pamilya. Nag-acquire rin ito ng napakaraming lupain, hindi lang sa Iloilo, ngunit maging sa karatig isla nito na Negros. Sa katunayan, si Kapitan Eugenio ang isa sa nag-pioneer sa pagtatanim ng tubo sa Visayan region noong 19th century o 1800s. Kaya naman hindi nakapagtataka na bukod sa ang pamilya Lopez ang biggest sugar miller sa bansa pagdating ng early 1900s, ay isa rin sila sa nag-pioneer ng pag-e-export ng tubo at asukal sa US. Kilala natin ngayon ang mga Lopez bilang media tycoon dahil sa ABS-CBN. Ngunit ang hindi alam ng marami ay hindi TV station ang unang venture ng pamilya sa media industry. Early 1900s pa lamang ay nasa media industry na ang pamilya. At dahil walang kuryente at hindi pa uso ang telebisyon at radyo noon, newspaper industry ang unang pinasok ng pamilya. Si Benito Lopez, anak ni Eugenio Lopez at Marcela Villanueva y Felipe, ang siyang unang Lopez na nakakita ng potential ng media industry. Itinatag ni Benito Lopez ang El Tiempo noong 1901. Ito ang naging leading newspaper in Spanish sa Western Visayas noong kapanahunan nito. Pero bagamat successful ang El Tiempo, hindi ito nagtagal dahil taong 1908 ay pumanaw si Benito Lopez sa kamay ng isang supporter ng karibal sa politika. December 27, 1907, 2 buwan mula manalo bilang gobernador ng Iloilo, ay binaril ng 4 na beses ni Joaquin Hill, avid supporter ng karibal ni Benito sa politika na si Francisco Halandoni. 24 days matapos mabaril ay tuluyang sumakabilang buhay si Benito Lopez sa Iloilo Mission Hospital, habang naparusahan naman si Joaquin Hill. Not until 1929 that El Tiempo was once again in circulation because of Benito's sons, Eugenio and Ying Lopez and Fernando Nanding Lopez.
Ang magkapatid ay graduate ng mga prestihiyosong universidad sa Maynila. Si Enying ay graduate bilang cum laude sa Ateneo de Manila at pumasok sa UP College of Law. Kinalaunan, kumuha siya ng Masters of Law sa Harvard, the first Harvard graduate in Lopez clan. Si Nanding naman ay mas pinili ang letran at kumuha rin ng law sa University of Santo Tomas naman. Taong 1929 ay bumalik sa Iloilo si Enying kasama ang kanyang asawa na si Pasita Nitang Moreno at dito niya muling binuhay ang El Tiempo bilang tribute sa amang si Benito Lopez. At hindi lang niya ni-revive ang El Tiempo, nagbukas pa ito ng newspaper chain sa Visayan region. Binuksan nito ang English language newspaper na Iloilo Times kung saan siya ay nagsusulat din ng column na Tidbits at ang hiligay non counterpart ng Iloilo Times na Ang Panahon. Naging notorious si Enying at ang kanyang mga pahayagan sa pag-expose ng mga katiwalian ng mga politiko gaya ng illegal gambling at corruption. Isa sa tinarget ng pahayagan ay si dating Governor Mariano Arroyo at isang City Chief Police na involved umano sa wetting operations sa probinsya ng Iloilo. Kinalaunan, parehong nasibak sa pwesto ang Governor at City Chief Police. Ani ng anak nito na si Henny Lopez sa pagtugi sa pag-expose ng korupsyon at maling gawain ng malalaking kumpanya na kukuha ng kanyang ama na si Enying ang enjoyment sa pagpapatakbo ng newspaper chain. Dagdag pa niya, bahagi ng prinsipyo ng kanyang ama ang paglalantad ng katotohanan sa mga tao. In the service to the Filipino people, ika nga. A true kapamilya brand. Natural talaga sa dugo ng mga Lopez ang public service dahil ang kapatid naman ni Enying na si Fernando o Nanding ay nahanap ang passion nito bilang politiko gaya ng kanyang tatay Benito at lolo Basilio Lopez. Sumabak ito sa politika bilang mayor ng Iloilo City noong 1945. At bagamat neophyte politician, sumabak agad ito sa Senado at pinalad na manalo noong 1947. Muling umupo sa Senado si Nanding noong 1959 matapos ang kanyang termino bilang vice-presidente ni Elpidio Quirino mula 1949 until 1953. Muli itong umupo sa pagka-vice-presidente mula 1965 hanggang 1972 nang tumakbo bilang running mate ni Ferdinand Marcos Sr. at nanalo. Habang abala sa politika ang kapatid, si Enying ay busy rin sa pagpapalago ng business empire ng Lopez clan. From sugar plantation and milling to newspaper circulation, nag-venture naman ang pamilya sa transportation. Rumor has it that the famous double-decker bus in Hong Kong, gaya ng nasa London, had its Asian debut in the Philippines through the efforts in the transportation empire of Enying. Bukod sa double-decker bus, ipinakilala rin ng pamilya Lopez ang first commercial airline hindi lang sa bansa but in Asia. Year 1932, in-establish ng pamilya Lopez ang Iloilo Negros Air Express o INAEC na may ruta na Baguio, Bacolod, Cebu, Davao at Manila. Dahil rin sa INAEC ay naitayo ang Bacolod Silay Airport in Negros Occidental. Sa kasamaang palad, kasama sa casualties ng World War II ang INAEC at kasama sa mga seized property ng Imperial Japanese Army ang Bacolod Silay Airport. But because of Lopez's family brand of rising from the ashes, INAEC was re-established in 1993 bilang INAEC Aviation Corporation na pagmamay-ari pa rin ng Lopez family hanggang ngayon. And although Lopez clan was at the peak of their wealth, World War II did not spare them. Maliban sa INAEC, maraming ari-arian at negosyo ng mga Lopez ang naglahong parang bula. Dahil dito, napagdesisyonan ni Enying na ilipat ang kanyang pamilya sa Maynila. Pagdating sa Maynila, hindi agarang bumalik ang dating yaman ng pamilya Lopez. But with determination to rise again, he once again ventured to newspaper business. Nakita ni Enying ang need and demand sa pagbabalita o sa dyaryo post-World War. Kaya naman sa halagang 255,000 pesos, binili nito sa isang Amerikano ang Manila Chronicle or also known as simply The Chronicle. For 25 years, The Chronicle was one of the leading broadsheets in the Philippines post-war. And of course, a newspaper business is not enough to bring the former wealth and glory of the Lopez clan. Sa pagtutulungan ng magkapatid na Enying at Nanding, mula newspaper publishing business ay nagkaroon ng iba pang acquisition ng pamilya.
Sumubok mag-acquire ng broadcasting franchise sa magkapatid mula kay President Ramon Magsaysay at tagumpay naman sila. By June 16, 1955, nag-grant ang kanilang broadcasting franchise at ang munting Manila Chronicle ay nag-expand into Chronicle Broadcasting Network, making it to a multimedia business. And by September 24, 1956, tuluyang umere ang CBN sa radio airwaves. At dahil sa emergence ng television sa Pilipinas noong 1950s, hindi nagtagal mula radio airwaves ay umere na rin sa telebisyon ang CBN by 1957 and 1958. From 1950s to early 1960s, tuloy-tuloy ang pag-expand ng magkapatid na Enying at Nanding sa kanilang family empire. Kaya naman hindi naging sapat para sa kanila ang CBN. Siyempre, para makumpleto sa letters ng ating kapamilya ABS-CBN, kailangan may ABS. Saan nga ba kinuha ng mga Lopez ang ABS? Sa ABS-CBN. Nagmula ang ABS matapos i-acquire ng magkapatid ang Alto Broadcasting System o dating Bolinao Electronics Corporation o BEC mula kay Judge Antonio Quirino, kapatid ni President Elpidio Quirino, at kay James Lindenberg, isang American electronics engineer. Ayon kay Raul Rodrigo, the Lopez's biographer, nabuo ang deal sa pagitan ng mga Quirino, ni Lindenberg at ng mga Lopez sa isang agahan or breakfast meeting sa bahay ni Enying sa Lancaster Street, Pasay City noong January 1957. Nagbunga ang breakfast meeting na ito sa acquisition ng Lopez Brothers ng ABS by February 24, 1957. Ayon din sa anak na Enying na si former ABS-CBN Chairman Emeritus Eugenio Henny Lopez III, sa isang table napkin lang umano nakasulat at nagkapirmahan ng kontrata sina Tony Quirino, Jim Lindenberg at ang magkapatid na Enying and Nanding Lopez. Nabili ng mga Lopez ang ABS maging ang separate na company na Bolinao Electronics mula kay Jim Lindenberg at Tony Quirino sa halagang 700,000 pesos at several payments on ABS bank debts. Natalo ng mga Lopez ang isa pang media magnate na si Chino Roses na nagmamay-ari sa The Manila Times sa pagbili ng ABS. 2 buwan matapos ang acquisition ng mga ito sa ABS ay muling nag-acquire ng isa pang media company si Enying. On March 29, 1957, for 270,000 pesos, Don Enying acquired Montserrat Broadcasting System. Ang consolidated media companies na ito ay naging ABS-CBN na kilala natin ngayon. Unang ginamit ng mga Lopez ang pangalang ABS-CBN noong 1961 at formal na naging ABS-CBN Broadcasting Corporation noong February 1, 1967. Dito na nakilala ang mga Lopez bilang media magnate. 3 sa mga Lopez ang nasa executive position ng ABS-CBN nang ito'y naging Consolidated Broadcasting Company. Sina Enying Lopez, Nanding Lopez at ang anak na Enying na si Eugenio Henny Lopez Jr. Bagamat 3 Lopez ang namamahala sa bagong media giant sa bansa, ang anak ni Enying at nooy fresh graduate mula Harvard na si Henny ang primaryang namamahala ng ABS-CBN bilang Executive Vice President. Bit-bit pa rin ang pioneering spirit ng mga Lopez. Through Henny, ABS-CBN is one of the pioneer TV stations that introduced colored broadcast and television in the Philippines. Ang ABS-CBN lang naman na nag-cover in full color ng historic moon landing of Apollo 11. Dahil dito, ABS-CBN was the leading media company with 22 radio stations and 6 TV channels all over the Philippines. Habang abala si Henny sa ABS-CBN ay abala rin ng kanyang amang si Enying at tito na si Nanding sa politika at pag-acquire ng iba't ibang business venture. Lakas loob na inacquire ni Enying ang Manila Electric Company o Meralco. Bumuo ng purchasing team ang mga Lopez sa pangunguna ng kanang kamay ni Enying na si Roberto Villanueva to buy out Meralco from its American management. Lumipad ang team ni Roberto Villanueva sa New York upang isil ang sale ng Meralco mula kay Andrew Tijen. By 1962, the Lopezes owned Meralco, which was the biggest firm in the country and was allegedly worth 244 million pesos already at that time. Dahil dito, Enying Lopez was the richest man during his time. It was estimated that his net worth was $300 million in today's economy. Dahil din sa business acquisition ng pamilya Lopez, nabuo ang Benpress Holding Corporation na ngayon ay kilala na bilang Lopez Holding Corporation.
Dahil din sa pagiging politiko ni Nanding Lopez ay malapit ang mga Lopez sa pamilya Marcos. In fact, ang magkapatid na Lopez umano ang nag-bankroll ng kampanya ni Ferdinand Marcos Sr. sa pagka-presidente. Ngunit 2 taon matapos ang eleksyon, unti-unting nag-iba ng ihip ang relasyon ng dalawang pamilya. Naging kritikal kasi ang The Chronicle at ang ABS-CBN sa administrasyong Marcos. Pangunahing in-expose ng ABS-CBN at The Chronicle ang korupsyon ng pamilya Marcos at mga cronies nito. Bilang depensa, tinawag ni Marcos na isang oligarch ang mga Lopez na dapat durugin. Bago ang dekada 70s, 2 beses nagsara ang mga negosyo ng pamilya Lopez. Una ay dahil sa pagkamatay ng padre pamilya nito at pangalawa ay dahil sa World War II. Sa pagkakataong ito, hindi inaasahan ng mga Pilipino at tagahanga ng pamilya Lopez na muling magsasara ang kumpanya ng mga Lopez at tila masasaid ang mga ari-arian ng mga ito. Muling nasaksihan ng mga Pilipino ang pagbagsak ng mga Lopez sa pangatlong pagkakataon. Sa pagdeklara ng Pangulong Marcos ng martial law, isa ang ABS-CBN at mga pahayagan ng mga Lopez sa ipinasara ng mga Marcos. Kasama rin si Henny Lopez sa mga unang dinakip noong martial law dahil naman sa akusasyon na isa ito sa mastermind ng attempted assassination kay President Marcos. Labis itong dinamdam ni Enying Lopez. Ginamit ni Marcos ang pagkabilanggo ni Henny para makuha ang iba pang assets ng pamilya Lopez kapalit ng kalayaan ni Henny. Halos nasaid ang assets ng pamilya Lopez at na-transfer ito sa kaanak ng mga Marcos na si Cocoy Romualdez. Sa kabila nito, bigo na makalaya sa pagkakapiit si Henny. Namatay ang matandang Eugenio sa sakit na cancer sa US nang hindi nasisilayan ang paglaya ng anak na si Henny. 2 taon mula nang makulong ay nagsagawa ng hunger strike si Henny kasama si Sergio Serge Osmeña III para ipanawagan ang kanilang paglaya at ang kalagayan ng mga kakosa nila. Hindi nagtagumpay ang hunger strike at napiit ng 5 taon sa Fort Bonifacio si Henny at Serge. Para makalaya, napilitang tumakas ang dalawa noong September 13, 1977. Tagumpay na nakatakas sa Fort Bonifacio papuntang Lingayen kung saan naghihintay ang isang eroplano na magdadala sa dalawa sa Hong Kong papuntang US. Sa US ay nag-seek ng political asylum si Serge Osmeña at Henny kasama ang kanilang pamilya. Mula 1977 hanggang 1986, namalagi sa San Francisco, California si Henny. Nakabalik lamang ito ng Pilipinas matapos ang EDSA People Power Revolution at dito na rin muling binuhay ang ABS-CBN Broadcasting Corporation. Muling umere ang mga palabas ng ABS-CBN, mapa-TV man o radyo. Samantalang ang newspaper chain ng pamilya na The Chronicle ay binenta noong 1993 at hindi na muli pang umikot sa sirkulasyon. Ngunit hindi dito nagtatapos ang mala roller coaster na akyat baba na kwento ng pamilya Lopez. Ilang dekada matapos ang EDSA People Power ay muling nakaharap ng mga Lopez ang gobyerno ng Pilipinas. Muling nag-shutdown ang media giant matapos hindi mag-grant ang franchise renewal nito sa Kongreso. Kasama sa inaakusa sa ABS-CBN ang double citizenship umano ng chairman ng ABS-CBN na si Eugenio Gabby Lopez III, foreign ownership, unlawful return of assets, operation of pay-per-view without NTC's approval, labor law and practice, and unauthorized use of AMCARA's legislative franchise. Dahil sa kawalan ng prangkisa, nag-shift ang ABS-CBN from airwave broadcast to online platforms and multimedia broadcast. Mariin namang kinundina ng human rights and press right advocates ang pag-shutdown ng isang media giant. Tinawag nila itong direktang atake sa demokrasya ng bansa at laban sa press. Dagdag dito, ang kapatid ni Gabby Lopez na si Gina Lopez ay isa ring nakakamanghang public servant mula sa kanilang angkan. Si Gina Lopez ay nagsilbing DENR Secretary sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Nakilala siya dahil sa mahigpit na pagpapasara nito sa mining and logging giants. Sa kasalukuyan, hindi pa malinaw kung muli pa bang i-ere ang ABS-CBN sa TV man o sa radyo. Ngunit iisa ang malinaw, sa pagdating ng bagong teknolohiya kasama ang iba't ibang online video sharing and viewing platform, ABS-CBN still dominates the media sphere of the Philippines with or without franchise. Isang patunay na talagang beyond adversity, kapamilya and the Lopezes themselves rise beyond it like a true phoenix
from the ashes. Nagustuhan nyo ba ang inspiring story natin ngayon? Kung oo, don't forget to click the like button and spread the word by sharing this video and our channel. And if you like this kind of story very much, then subscribe and click the notification bell para lagi kang updated. Until our next story,